Ayan. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayun mga gamba, may laban ngayon, papalaban tayo ng mga gamba. Tagalog lang ito mga kagamba, hindi siya gaanong kalakihan pero pwede na rin siyang panglaban. Ayan, panoorin nyo muna yung tsura nila dyan. Medyo payat siya, yan. Tulungan nyo isa medyo bukchog, yan. So yun, nakita nyo. Bago yan, shoutout muna tayo sa mga nagpapa-shoutout natin mga kagamba. Kay GC Gamer, kay Listen to Me, Edgar Flores ng Libis Kanunay o Libis Kanunay lang saya sabi niya, Alin Kurt Araneta, Raisin Jan Hipolito, Steven Phil de Guzman, Remix Lover, Justin Rin Bautista. Yan. Shout out sa inyo mga kagamba. Ayan, nakita nyo kanina yung video nyan. Saka may picture yan. Ayan, tingnan nyo. So ipapakita ko ito. Ito yung medyo payat to mga kagamba. Ayan, katamtama lang ang katawan yan. Ayan, Tagalog yan. Bulik yan tigrihin. Tigri-tigri kung tawagin nila yan. Pero bulik yung pangapa niya, iba-iba yung may mga batik-batik Kunin natin isa, papakita natin. Yung mga napili natin mga gamba sa bagong dating. Mga Tagalog to. Ayan yung isa. Ayan, medyo butchog siya. Ayan siya. Medyo payat siya. Ayan. Laban niya isa medyo bukchog. Labanin na natin mga kagamba. Magharap tayo. Oh. Tiulog yung isa. Ayan. Oh. Grabe yung laban yan. Oh. Ay, naku, nalaglag yung bukchog. Nalaglag ang bukchog mga kagamba. Dami sapot ng palabas. Mga sariwa pa kasi kaya tindi ng mga sapot yun na naman, bakbakan na po. Nagpatiulog naman tong payat. Dubleng sapot pero may katis na itong butchog. Kitang-kita ng katis niya parang tumatalab may binom sa kanya. Bumabagal na siya. Ngayon, bumagal na mga kagamba. Halos humiwalay na yung ulo sa katawan. Marap ka, marap. Yan, marap. Marap ka. Bumagal na rin yata itong isa. Naku, bumagal na talaga itong butchog. Tingnan natin ulit. Uy. Pababa yung kaya ito para sila maagamba may tama. Oh. Ayaw na. Parehas na sila. Gumagalaw kasi itong stick. Dapat yung matigas pala. Walang kwenta pala itong wala stick. Hindi maganda. Ayan. Kala ko maganda yun. Sila wala stick niya. Ito kasi hindi gumagalaw. Yan. Garap kayo ulit. Tignan natin kung maglalaban pa itong dalawa na ito. Natutulala na parehas. Nakatig-isa silang hulog. Galaw-galaw.
naman ah. Para sa baguhin mga gamay, sariwa kaya yung binom nila. Ang lakas pa. Wala. Sumasapot yung payat to. Yung pa yung nakakagat, sumasapot. Oh. Yun na. Oh, nakabitaw ulit. Nakakagat ulit ito sa payatot. Parehas na silang mahina talaga. Ayun, wala mga gamba. Patabla ito. Parehas na hindi na gumalaw. Oh. Wala na. Parehas na hindi lang lumaban. Ayun. So yun mga kagamba, hanggang dito na lang. Maraming salamat ulit mga kagamba. Hanggang sa muli. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!